all over the world. I could be chasing, but my time would be waiting. 你好，早上好，我是 Maikee. So, alam niyo ba na may ibig sabihin din ng Mandarin? Hulugan daw nun, lingwahe para sa mayaman. So, may lingwahe din para sa mahirap. Joke time. Pero alam nyo, ito yung natutunan ko sa Mandarin. Meron silang limang tunog. Di-i-shang. Di-i-shang. Yun naman ay pataas na tunog. Magbibigay ako ng halimbawa. Halimbawa, shafa. Shafa. Doon pa lang, di ba? Pataas yun. Di er siyang. Halimbawa naman ng sa di er siyang. Wang he. Wang he. Wang he. Ibig sabihin sa Tagalog, dilaw na dagat. Yun ang isa sa sikat sa China. Pangatlo naman, di si siyang. Halimbawa naman ito, shui ko. Nang ibig sabihin, prutas. Pang-apat naman na tunog, di si siyang. Halimbawa, sai chen! Na ang ibig sabihin, paalam. Pang-lima namang tunog, ching shen. Halimbawa, ma. Fei chang hao! Fei chang hao! Wo shang, fan shang, yi ching chong wen. Ngayon, magbibilang naman ako. Pero hanggang 10 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. All over the world, I could be chasing, but my time would be waiting. Ngayon, pupunta naman tayo sa pag-uusap kung saan may tanong at may sagot. Ni Jiao, Shen Mamzi, na ibig sabihin, anong pangalan mo? Ang sagot dyan, Wo Jiao, Maikee. Wo Jiao, ang ibig sabihin, ako ay si. Tapos, babanggitin mo yung pangalan mo. Itong tanong naman na to ay kapag nasa sala kayo. Sa lutuan. Yes. Chong gusay, hachima. Ibig sabihin, kung masarap ba ang pagkain ng mga Chinese. Ang sagot dyan, Chong gusay, han hang chi. Ang ibig sabihin nun, oo, sobrang sarap. Anyways, o, chong gusay ma. Ang ibig sabihin nun, kung nakakapagluto ka ba ng mga Chinese na pagkain. Tatanungin, wabuwei so. Ibig sabihin, hindi ko kayang magluto ng mga pagkain ng Chinese. Ang naman na to ay kapag hindi mo kilala yung tao na gusto mong malaman yung pangalan, ito lang yung tanong na yun. Tashi siya. Tashi, sino siya? Yun yung kahulugan niya. Tashi, sino siya? Tapos, banggitin mo yung pangalan niya. Ganun. Mare, ako, kaibigan ko. Tashi Miki. Tashimiki. Ganon. Ngayon, kakanta naman ako. Ang pamagat ng kanta, Moliwa. Itong kantang to ay kilala sa China na ang ibig sabihin ng Moliwa ay jasmine flower. Bulaklak. Bulaklak.
Oo, bulaklak. Amoy ng bulaklak. Sa totoo lang, ngayon lang ako kakanta ng Chinese song. Nakakabigla na nakaka-proud kasi marunong pala akong kumanta ng Chinese. Ay, lagi ko siya naririnig sa Divisoria. Kung kilala niyo yung lugar na yon, yun ay lugar kung saan mas maraming mga Chinese. Dito yun sa Pilipinas. Yup. So, sisimula na po akong kumanta. Huwag po kayong masyadong mag-expect kasi hindi po maganda yung boses ko. Handa na po ba kayo? Kasi ako, oo, handa na ako. Handa-handa na po ako. Okay. How ye do meili di moliwa. How ye do meili di moliwa. Fan fang meili man shi ya. Yo shang yo bai ran ran gua. Rang wo lai jiang ni zai xia. Song jie bie ren jia, mo li wa ya mo li wa. Ang galing ko doon. Fei chang hao, fei chang hao. Pangyo, ang ibig sabihin nun, kaibigan. Tong shui, ang ibig sabihin naman nun, kaklase. Yes. Tapos, shui shang, ang ibig sabihin nun, estudyante. Ang tawag nila sa pusa, mao. Mao. Ang tawag naman nila sa aso, go. Go. Tawag naman nila sa ibon, nyaw. Nyaw. Nung una naguluhan ako, kasi mao tsaka nyaw, parehas lang pusang tunog nun. Nakakaloka, diba? Ayun yung tawag nila sa mga hayop, sa Mandarin. Alam niyo ba, nung una nahihirapan talaga akong aralin yung Mandarin na yun. Pero katagalan, natutuwa na ako. Yes. Tuwang-tuwa na ako. Pero mas mahirap mag move on. Kaya pag tingin ka, aking ka, pwede ba lang ako'y lingunin? Kunting sulyap mo lang ako, ay agad-agad kikiligin. Dadaan ka at nakikita. Sa maganda mong bihis, kutis na makinis, wala akong pake sa chismis, basta intention ko sa'yo ay malinis. Maraming salamat po sa mga nanood. Sai Chen! Sieshe! Sieshe! Ciao. Chunggu. Sai. Chunggu sai. Chunggu sai. Chunggu sai. Tama, di ba? Thank you.
bibigay naman ako ng example